Hindi ko na. Isang mapagpalang hapon sa nag-iisang reyna ng radyo. Ang kumikinang inang Nicole Ayala at sa katandem niyang kumikinang na ulo na si Diego Bandido. Itago niyo na lang ako sa pangalang Gwen. Kagaya ng marami, ilang araw ko ding hinanap si Chopper. May balita nga tungkol sa kanya kahapon, pero malungkot naman. Pero may kumakalat na chismis dito sa amin. Uy. Prank lang daw yung pag-alis ni Chris. Malay daw namin baka sa Lunes may tambalan na ulit. Pero prank man o hindi, meron akong kailangang isang guni sa nagkikinangang tandem. At sana po ay mabigyan ninyo ako ng makabuluhang payo. Sanggol pa lang ang anak ko, hindi pa siya marunong dumapa nang maging yaya niya si Grace. 10 years old ng anak ko, siya pa din ang yaya. Hindi lang yaya si Grace, kaibigan din. Naging hingahan namin ng mga problema ang isa't isa. Hindi lang din yung anak namin ang inaalagaan niya. Ako din at yung asawa ko. Kung ituring namin siya, hindi yaya kung hindi kapamilya. Nitong nakaraang weekend, nag-grocery kami. Para mapabilis, naghati kami ng bibilihin. Siya sa wet goods, yung mga baboy, manok, isda, gulay at iba pa. Ako naman sa dry goods, sabon, delata, bigas at iba pang kailangan. Habang tumitingin ako ng bibilhin sa hindi kalayuan, nakita ko si Yaya na binuksan ang bag ko. Pinasukbit ko kasi ang bag ko sa kanya para makagalaw ako na maayos. Nilabas ni Yaya ang wallet ko at may kinuha dito. Sigurado akong pera, hindi ko lang alam kung magkano. Napako ako sa kinatatayuan ko. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Nagkita kami ni Yaya sa cashier's counter para magbayad. Inabot niya sa akin ang bag ko dahil kakailanganin ko ang wallet ko para mabayaran ang mga pinamili. Pasimple kong binilang ang pera sa loob ng wallet ko at kulang ito ng 500. Hinintay ko si Yaya kung sasabihin niya ba na kumuha siya ng pera sa wallet ko, pero ilang araw na ang lumipas, wala pa rin siyang sinasabi. Nicole at Diego, ano kaya ang gagawin ko? Napakahalaga sa akin ang tiwala at sinira niya ito. Salamat sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Gwen. Hello, Gwen. Hi, Gwen. Well, ganun talaga. Hindi porke matagal mo nang kasama ang isang tao ay guarantee na hindi ka niya sasaktan. Ay? Sa galing yun! Si Gwen pa ba ang topic? Bumaon yung koto. Naramdaman mo ba? Si Gwen pa ba ang topic dito? Nakakaloka. Hindi totoo yun eh. And in fact, feeling ko, ang taong pwedeng magbigay sa'yo ng sobrang sakit ay yung taong malapit kasi sa'yo. Oh. Diba? Aminin mo na, kung halimbawa yung taong yun, wala lang naman yan, passerby sa buhay mo, walang ambag sa buhay mo. Pag may sinabi siyang hindi maganda, dadaan lang yan. May irita ka, oo, pero hindi para damdamin mo ng gusto. Kasi nga hindi mo naman siya mahal eh. Or hindi mo naman siya pinagkakatiwalaan. Wala naman kayong ganong klaseng relationship. Correct. It makes it even more painful kapag you are in a relationship with that person. Kaya masakit para sa'yo. Kaya parang gusto mong bigyan ng benefit of the doubt itong si Yaya, di ba? Pero alam mo, sa tagal ng pagsasama ninyo, I think that dapat na meron ng honesty dito eh. Yeah. Hindi ka na dapat mahiya na magsabi. And for all you know, kung first time niyang ginawa ito sa pagkakakilala mo sa kanya, for all you know,
kailangan lang talaga. Baka meron ka rin kailangan i-adjust sa sweldo. Correct. O kaya may pinagdadaanan pala siyang malupit na hindi niya masabi sa'yo. Di ba yung mga ganon? Yung mga ganon ba? I mean, it's been ang tagal na magkasama kayo. So dahil because of that length of time, importantatious na meron na kayong ma-build na magandang level of communication. Kasi kung hindi pa, merong mali sa kung ano ang meron kayo. Pinagkatiwala mo nga yung anak mo sa kanya. Correct. 'Di ba? So kailangan ma-build mo pa rin, hindi basta-bastang masira yung trust sa kanya. Ito kasi ang problema natin kung minsan na nakita na nating may problema, parang nag-i-expect tayo na yung gumagawa ng kasalanan is lumapit. Correct. Why not? Pwede ba natin gawin na kumprontahin natin? Oo, di Kasi ba? baka may matinding ang kasi ang nangyari, nagkakaroon ng ngayon ng mga speculation na, Correct. kaya pala umalis siya dahil ganito. Ganito, ganyan, di ba? Oo. Pero yung pala, kailangan lang pa magkaroon ng paliwanag. Kasi kapag ka may paliwanag, edi mas klaro ang lahat. Hindi ka nag-overthink. Kasi Correct. ngayon, overthink ka na ngayon. Probably, ang iniisip mo, Gwen, gano'ng katagal niya na kaya itong ginagawa? Oo, yan. Diba? Nagkakasala Oo, ka. diba? Magkano na kaya yung mga total? Kaya pala nung isang araw bago ang shorts, diba? Yung mga nawawalang mga bagay, Correct. bibintang mo na sa kanya mo na oo. inisip. Kaya pala, dati, bilang ko yung ilang spray ng perfume na to. Oo. Bakit nabawasan ng 5, di ba? Oo, di ba? Kakabili Oo. namin ng gasol. Correct. Tapos parang biglang naubos. Pinalitan niya siguro to sa kapitbahay. Oo, di naman kaya, ininom niya. Di ba? Alam mo yun? Ang dami mo nang naiisip. Yes. Na kung sana, di ba, ay kinausap mo siya about it, then, natatapos na. Alam mo, yung parang, nung isang araw, meron akong isang nakausap na nakaibigan. Napag-usapan namin yung saying sorry. So, napag-usapan namin na, ako kasi hindi mahirap para sa akin yung magbigay ng sorry. I mean, kapag alam ko na may ginawa akong kasalanan, o kaya alam kong nagkamali talaga ako, magsusorry talaga ako eh. And sometimes, kahit hindi ako yung may kasalanan, nagsusorry ako for my peace of mind. Yes, tama. Minsan may mga ginagawa ko mga decisions hindi talaga para sa ibang tao eh. Kundi para sa sarili ko yun. Na para hindi ako mag-overthink, para makatulog ako na mahaba sa gabi, para hindi mabawasan yung ganda ko, para hindi matunaw yung mga botox na yung mga ginarga sa noo ko, di ba? Kasi kapag pinoblema ko yan, na pwede ko namang on my own gawa ng solusyon, di ba? Baka mamaya yun nga matunaw yung mga botox. yung mga pampadiretso ng mga noo, baka matunaw. Ayoko yun. So, you do it for yourself, Yeah. 'di ba, Gwen? Ang para sa akin na ikaw na yung kumausap, be the bigger person. And pag ginawa mo yan at naintindihan mo kung saan nanggagaling si Yaya, di tapos. Correct. Di ba ngayon, moving forward, alam mo na, ang maganda dito, kung man umamin siya or kung ano man dahilan, it still doesn't give her the right to steal. Mali naman din talaga. Oo. Pero at least ikaw, dahil alam mong may mga ganun, pwede ka mag-adjust sa sweldo or mas careful ka na, hindi ka na ganun ka-trusting. Diba? And it's not bad kung medyo maglalaylo ka kasi sinuktan na ako nito dati. Oo. Hindi ako pwedeng all out pa rin ako sa kanya. Dapat medyo careful. And yun yung mga lessons na Oo. you can get from this. Well, sa pamilya kasi ito, parte na ng pamilya, di ba? Nakasama na, nag-alaga sa anak. Correct. Importante kasi parang habang tumatagal, may mga bagay-bagay pa rin din talaga tayo na kahit siguro gaano na kayo katagal na mag-asama, may mga there are things na Nadidiscover. arises. Oo. Ikaw ba, meron ka bang, ilang years na kayo married? Tagal na eh. Oo. Hindi ko na hindi alam. Hindi nagbibilang. Hindi nagbibilang o hindi alam. Simple lang naman. Simple lang naman yung tanong eh. O, tanungin mo ako pabalik. Ilan taon na kayo? 14. Ayun. Simple lang naman yung tanong, Jeko. Ang dami mo paliwanag. Hindi, matagal kasi may pagsama. Basta matagal. Basta mahaba. matagal. So, Oo. more than 2 decades? Parang ganun. Ayun. So, Oo. sa more than 2 decades na yun together, meron ka bang recently lang na-discover tungkol sa kanya? Tingin ko meron. Diba? Oo. Meron eh. Meron kaming napag-usapan na sinasabi niya sa akin na pag nagsasabi siya sa akin, yung parang nagrarant. Ang sinasabi ko kasi, pwede ba, intindihin mo na lang. Ang gusto niya palang marinig sa akin na
naiintindihan ko yung nararamdaman mo, pero eto, Yan. ako kagad biglang parang kinakancel ko yung Correct, pagrarant yung yung parang ini-invalidate mo yung Oo. kanyang feelings, Ayan. ganyan. So oo. parang na-realize ko rin din nga, nung sinabi niya sa akin, recently lang nito lang. So ganun kasi kinakailang sabihin eh. Correct. I-verbalize mo yung mga Totoo! bagay-bagay. Yun. Lalo na sa aming mga lalaki. Yes! Totoo yan. You have to verbalize. Bakit? Hindi po propeta yung mga lalaki. Di ba? Minsan kasi may ganyang sayad kaming mga babae. Honestly. Di ba? Yung bang magugulat na lang yung lalaki, ba't to nagdadabog? Ayaw akong hawakan. Pag naglalakad kami, ang layo-layo niya. Di ba? Bakit ano nangyari? Hanggat hindi mo sinasabi, sobrang question mark. Ang mahirap pa dito, mas lalong magagalit yung babae. Bakit? Kasi sa lalaki, parang walang pake. Oo. Malay ba namin? Diba? Nagkakamot, nagbabasa, tawa pa ng tawa. Ako dyan ako naiinis dati nung medyo bata pa ako. Yung hindi ako mahilig mag-verbalize on how I feel. Naiinis ako kasi hindi niya man lang naintindihan yung nararamdaman ko. Pakuya-kuya-kuy pa siya dyan. Naisip niya pang makipagtawanan, kaya niya pang tumawa. Ganun yung mga nag-run sa utak ko. And then I realized as I grew older and hopefully wiser, di ba, na kailangan pala malaman niya. Yeah. At hindi lang ito para sa kanya, kundi para din sa akin. Di ba hanggat naghihimutok ka sa galit, tapos hindi na maalam ng kabila kung ba't ka nagagalit, hindi ba't sino ang nagkikerry ng burden? Hindi ba't ikaw? Yeah. So para sa iyo rin yan. Para sa sarili mo rin yan. Di ba? And totoo yun, hindi po guarantee ulit ang matagal na panahon para hindi ka masaktan at para wala kang ma-discover na bago sa kanya. Di ba? Meron talaga. Diego, who would have thought in our 20 years together ni Chris Chuper, di ba? Na Darating isang yung araw, magbabago siya ng landas at yung landas na hindi ko naisip, natatahakin niya ever as an introvert. Di ba? Parang, totoo ba, partner? As an introvert, parang yung pagpupolitika, parang ano yan parang masakin pa. Alam mo, parang pag ako yung nagpaalam, kasi I will go into politics. Parang gets, alam mo yun? Parang kakayan mo kasi ito madaldal talaga madaldal to etchosin niya mga tao, correct. She will etchos her way, diba? Into politics. Pero si Chuper, hindi. Pero yun yung perfect example na hindi porke kasama mo na matagal na panahon, ibig sabihin hindi yan nag-evolve, hindi siya nagbabago, at na ibig sabihin wala kang madidiscover tungkol sa kanya. Depende kasi sa mga nangyayari sa buhay natin. Yung may mga turning point Correct, may milestones, may crossroads, ganun. For example, dun kay Gwen, talagang loyal naman talaga sa iya. Baka may nangyaring event kay Yaya. Napilitan si Yaya na gumawa ng ayaw niya rin din. Ako ang iniisip ko dyan na baka kailangan may adjustment sa sweldo kasi baka yung sweldo mo noon sa kanya ay sweldo mo pa rin hanggang ngayon. Nagmahal na po ang gas. Nagmahal na lahat. Diba? Yun may sasabihin sana ako na yun na lang ang bumababa pero wag na lang. Pero ibig sabihin, di ba? Nagmahal na lahat. So kung ang sweldo niya ay parehas pa din, hindi na talaga siya makaka-cope. Correct. Baka nahihiya siya sa'yo. Baka hindi niya sa'yo masabi kasi kilala ka din niya. I mean, syempre hindi mo naman sa amin sinabi kung anong ugali mo pag tungkol sa pera. Baka alam niya na kapag tungkol sa pera, uminit ang ulo mo, hindi ka nagpapakain ng yaya. Hindi namin alam. May kwento, sa madaling salita, merong kwento dito. So siguro best way na gagawin mo, Gwen, kay Grace is i-verbalize mo yung nararamdaman mo. Yes. Huwag kang mag-expect na biglang isang araw lalapit sa'yo. Correct. At biglang aamin. Well, hindi lahat marunong umamin eh. May mga iba talaga na sadyang iba yung kanilang thinking. Bakit? Iniisip nila, hindi problemado ko Tapos ito yung solusyon ko. Diba? So kailangan, kausapin mo siya. Kundi kami kakausap. Total, wala pa naman kami ginagawa today. Si Grace. Hindi, baka may bayad, Diego. Oo nga Sayang din. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!